guys, good afternoon. Ayan. Samahan niyo ko guys, gagawa tayo ng ano ba yung afternoon guys, samahan niyo ko gagawa tayo ng shabura. Ayan. Need natin dito guys ng 3 egg. Ayan. Ayan guys, 3/4 na sugar. Then 3/4 na oil. Then maglagay ako guys ng konting saffron. Yung ano to guys, ginagamit sa kape. Madalas ginagamit nila to sa kape. Panlagay sa kape. Then mag-add ako guys ng konting hell. Kunting-kunti lang para yung lasa hindi masyadong, ayan, kunti lang guys. Blend ayan. Then, yung ating flour guys, 1 3/4 na flour. Ayan, pinagsama-sama ko lang dyan guys ha. Madali lang siyang gawin. Ayan. Then, add tayo ng 1 tablespoon na baking powder. Ayan guys. Guys, yung ating pan. Lagyan natin siya ng sesame. Ayan. Then, ayan na siya guys. Lagyan ulit natin sa ibabaw ng black seed. Ayan. Ulit yung ating sesame seed. Then, oven na natin siya guys. Ayan na siya guys. Ayan. Ito turn lang natin yan mamaya guys. Wait lang.
Bye.